Mekos manghipos tas atong kanding para di ta magmekos-mekos. Ito yung probinsya namin. You see, ang laki ni Haring Araw. Good day everybody and good afternoon everybody. Kaya pa lang. Grabe, tag-init na, madlang noipi. Ang laki ni Haring Araw. Para kaming isla dito, madlang noipi. Napapalibutan kami ng NGCP Tower. Yun.